Annyeonghaseyo kakabsat! So today we're going to cook pork adobo with a twist. And here are the ingredients. Pork. Ito lang yung mahanap kong pork kasi walang iba. This is supposedly for grilled yung pang samgyeopsal, pero pwede na rin to. Patatas, onions, and minced garlic. So baka ito yung main lang. We're going to mix Coca-Cola, soy sauce, vinegar, and black pepper. So for now, ito muna. First, we need to slice itong pork. For adobo, so it doesn't have to be very small. Kahit mga ano lang. Ito, kahit ganitong slice. Okay na to. You need to slice lahat. Parang cravings ko kasi I miss my, Filipino taste. So, kailangan natin marinate muna yung pork kahit mga 30 minutes. This is my recipe, so I can make whatever I want. Kung anong mixture. Mga 2 tablespoons of soy sauce, vinegar, okay na to. Walang paminta, so ito na lang. Ito din naman. Powder nga lang. Diba? Okay. Haluin ng mabuti. And we will mix Coca-Cola. Hindi ko alam kung tama to. Basta mix. Ano bang kailangan? Ito na lang. We will leave this dito to marinate. So we'll just marinate it for 30 minutes. We're going to slice itong sibuyas at patatas. Dalawa lang kaming kakain, so kahit konti-konti na lang. Hindi kailangang maliit. Kahit mga medium size. Itong sibuyas, mga din. Okay. So we're done preparing. Oil. May mantika din naman yung pork, pero ito na lang, konti na lang. Minced garlic. Kapag nag-brown na yung garlic, we will add itong pork. Kapag nag-brown na yung pork, medyo luto na, we will add yung patatas. Ito ulit. Ito na lang din para sama-sama na sila. This is my adobo. Then, leave it ng ganito for mga 10 minutes. Hintayin muna natin sa cover. Dahil medyo dry yung yung ginamit ng pang marinade. So, wag maarte. Masarap to. Mga 15 minutes. Or hanggang maluto na.